Oh, yung mga sexy, mga sexy. Yung mga sexy na. Yung mga naka-diet. Isang mapagpalang araw sa inyo mga katrabo. Ito na naman tayo. Medyo nagpahinga tayo ng ilang araw dahil holiday dito sa amin. Thanksgiving. So dapat nag-vlog tayo pero wala, natulog tayo. Nagpahinga, bumawi. Yeah. Pasensya na, talaga. Pahinga din magmay tayo. Pero simulan naman natin tong araw na ito ng isang maganda at mapagpalang araw. At eto, gaya ng dati, katatapos na lang isang leg ng trabaho natin. So magdadrive na lang tayo pa uwi. Kaya samahan nyo na naman ako. Ayan. At tingnan natin kung saan tayo dadalhin ng agos ng ating kapalaran ngayong araw na to. Pero saan man kayo nasa mundo, mag-iingat po kayo. Isang mapagpalang araw sa inyo. At naway nasa good health at safe kayo. At yun lang. So hintayin natin ang mga susunod at magdadaang oras natin. Kaya mga trabo, habang nagkakape tayo dito sa at nagtitake tayo ng break, ayan, medyo maganda yung view natin. Bumababa yung araw, may sunset. Ayan, oh, sa magandang tahimik na hapon ngayon. Habang tayo kumakain ng Skyplex at saka umiinom ng kape, nagre-relax tayo konti at medyo nakakapagod na kasi end of the week na. Nasa last leg na tayo ng week natin. Relax muna tayo habang tinitingnan natin itong pagbaba ng araw. Yung bumaba na ngayong araw yung glimpse na lang ng sunset ang nakikita natin. So, yan lang. At paano nyo pa yung mga susunod. At gusto ko lang ipakita sa inyo kung ano yung nakikita ko habang nagkakape tayo. Mga ka-trouble, dito tayo sa garahe. At meron na naman po tayong kuan at ito nag-aayos kami at meron daw mini Christmas party si Bossing dito. So dinidesign ni Ate San yung garahe namin. Alam niya, para mamaya. Tapos siya na medyo against the light. Meron tayong pa-side effect na puti dyan. At mamaya samahan nyo kami at pakita ko sa inyo. But for now, bigyan ko kayo ng konting glimpse kung anong nangyayari. Medyo magulo pa, pero yan, medyo konti-konti na nag-adjust. Yan, may mga konti-konting design na magulong-magulo pa po na nagsisimula pa. Babalikan natin yung mamayang konti. Pakita ko sa inyo. Dali lang. Hi! Hi! You're gonna be famous again, see? Ayan po, pagkain namin. But there's so much going on. Happy holidays. There's a rally or whatever. No, there's a start ng lights of Yes, they wanna go today. Yeah. But remember the what do you SDP call that? party. No. The one in I'll just put it over here. Just what's the sauce, Kalbo? What's that? The sauce? Which sauce? Yeah. Oh. Hi. trouble. Here, you can put this. Nag-prepare na tayo. Ayan, ready na yung Christmas light natin. Ayan, napaset up bigla. Tapos
May parol tayo. Like sea bass or something. Ayan. Fish. Tapos yan po sila. Nagsisimula na silang kumain. Mga katrabaho ni Mrs. Here's Rudolph! Ayan. That's cute. That's so cute! Tapos dumating na yung bunso namin. Ayan siya. Rudolph! Yun. The one that you made. Ayan po. Kumakain na po sila. Always, your mom always shows off to us. This is the soup. Oy! Halika na! Hintayin ko si Lindsay. Hanggang wala siya, hindi ako kakain. Oh. Wala. I'll wait for Lindsay. Ang gawin ko may glitzy. Si Lindsay daw yung magsusubo sa kanya. Yan ang sinasabi ko, kuya eh. Kakain ako ngayon. Cheat day. Cheat day. I left hungry. Oh, yung mga sexy. Mga sexy. Ayan, yung mga sexy na. Yung mga naka-diet. Mga naka-diet. Yung mga naka-diet. Yung food natin. Ang tagal naman ng tilapia natin. That was your mistake. Is, Baka nanghuli pa. my dad always says that for like going to like fancy Italian places, you leave hungrier than when you came in. Yeah, that's how it was. But I love French Po si Bossing. That's the thing. Hello. It's just this place. So I ordered a mushroom ravioli. The ravioli was smaller than my thumb. And they gave me 5 pieces for 28. Nanay first Yeah, before thousands party. of years that line has been, well, it's not been open for thousands of years. It is a very old Para line. ano na? You know, Stop staring at my curders. like, back in the olden days, if you like had access to salt, Ako yung bida ko. you were rich, you know. People Parang like bahay mo salt. lang. Ang lapit ng bahay niyo sa kana. Sa lahat. Yung kare-kare doon. Ayan po, nagta-take picture na sila. Ang pogi ni Nagta-take picture na po sila. Ang pogi ni Kuya Edgar dito. Sino ba yan? Ewan ko. Come on! Everybody, come on! Hindi ko alam kung sino yun. What do us? Sige, May. Come here. Hey? Oh. Yeah. Okay. Sige, May. Come here. May, come here. Sige, dala yung photographer niyo. There. Come here. Alright, come on guys! Or should we go that side? That's Sa BMW. There you go! Okay, 1, Wait, which phone first? 2, 3. The Come on, 1, 2, 3. Sinasabihan ko na yung 1, 2, 3. Baka si Darcy yung katabi. Turon, Sino yung katabi niya si? egg roll, macaroni, fruit salad, sisig, Ang pagkain. cake, pancit, hipon, tilapia, charon, gulay, kare-kare, sinigang, kanin, yun po. Isda. Ito po ang mga pagkain. Nag-LA ba tayo? Wala ba tayo sa LA noon? Ito sila, Yung sa Christmas lights, ano yung sa Temecula lang? mga katrabaho ni Mrs. My food baby. Ito sila, kumakain sila. Gestation now. Mga katrabo, so dyan ko na po tatapusin itong video na to. Isang mini Christmas party lang po ni Bossing. At saan man kayo nasa mundo, happy holiday sa inyo. At sana'y mag-iingat kayo. At let's enjoy the spirit of holiday. Medyo matagal-tagal tayong hindi nag-celebrate ng holiday dahil 3 years din nag-pandemic. So this is the perfect time to celebrate. Pero ganun pa man, mag-iingat pa rin tayo dahil nandiyan pa rin si, alam nyo na, si COVID. Nandiyan pa rin si COVID at kumakaway-kaway. So mag-iingat pa rin tayo at enjoy lang natin tong holiday, December holiday.
At maging safe po tayo. Shoutout po sa mga kasama natin dyan. Lalo na kay Bossing. Kay Marlon Ancheta Reels. At kay Sel, kay Bean, kay Alfred, kay Edward, kay Bossing Susan. At salamat sa pagtulong mo sa pag setup ng mini Christmas celebration ni Bossing. At binabati ko lang po ang aking long lost friend ng happy birthday in heaven. Birthday po niya ngayon, Odysseus Pimentel. Happy birthday sa iyo, bro. At si Joseph. Joseph Mendoza, happy birthday sa iyo. Saan ka man, men, ingat lang. Yan lang po. Isang mapagpalang araw sa inyo. Habang may pagkakataon, travel lang.